Hello, what's up mga kasangga? Yes, it's me, your vlogger na jolly, but not a bee. I am Mr. Jey-bie. Dahil sineselebrate natin ang National Disaster Resilience Month ngayong buwan ng Hulyo, for today's video, puntahan natin ang isang bayan sa lalawigan ng Isabela at sabay-sabay nating alamin at tuklasin kung gaano nga ba kahanda ang mamamayan sa bayan ng Tumauini. Ang Tumauini ay isang first-class municipality sa northern part of Isabela. Kilala ito sa mayamang agrikultura at tourist spots. Kasing yaman din kaya nito ang accomplishments sa disaster risk reduction management? Tara, samahan niyo ako! Siya si Sir Dong, ang Disaster Risk Reduction Management Officer ng Bayan ng Tumauini. Good morning po, sir. Good morning, sir. So ano po kaya ang may pagmamalaki ng bayan ng Tumauini na DRRM accomplishments po? Sir, ang maipagmamalaki po ng bayan ng Tumauini when it comes to DRRM accomplishment ay yung pagkapanalo natin sa gawad kalasag sa national level. Kinikilala din ang LGU Tumauini sa pagpapatayo ng evacuation center, pagkakaroon ng mga rescue vehicles, aktibong rescue team, at agarang relief operations. Sir, sa tingin niyo po ba ay handang-handa ang mamamayan ng Tumauini sa mga sakuna na paparating? Aba, siyempre, lagi pong handa ang mga Tumauinians. So sir, paano niyo po masasabi na talagang handang-handa nga ba talaga ang mga Tumauinians? Nagigisa lagi ang bawat barangay at iba't ibang ahensya sa bayan ng Tumauini. Sa pagsasagawa ng quarterly earthquake drill, maliban dito ay nag-initiative din ang LGU through the Office of the NDRM sa pagkandak ng disaster preparedness, symposia, training and seminars sa mga Tumauinians sa pagtulungan sa iba't ibang ahensya tulad ng BFP, PNP, DepEd at iba pa. Speaking of DepEd, balita ko may isang school daw dito sa bayan ng Tumauini ang isa ding disaster resilient. Tara, samahan niyo ako at puntahan natin. Welcome to Tumauini National High School. Kilala ang paaralan na ito sa mga disaster risk reduction management practices tulad ng mga earthquake drills, fire drills, bomb threat drills, first aid training, and health and safety researches. Dahil sa accomplishments na ito, hinirang ang paaralan bilang first runner-up sa Gawad Kalasag sa Schools Division of Isabela. Wow na wow! Ngayon, alamin naman natin kung gaano ka-aware ang mga Tumauinians sa mga iba't ibang DRRM questions. Handa na ba kayo? Here are the random questions for random people. Tara! Ito ang unang tanong po, ano po ang letter D sa DRRM? Disaster po. Disaster Department. Disaster po. Magbigay ng tatlong ginagamit pamatay ng apoy. tubig, Buhangin. Basang tela po. tubig, basang tela, fire extinguisher, Ngayon, next question, ano pong letter S ang ginagamit na maingay upang makatawag ng atensyon para humingi ng tulong? Salbato po. salbato, saklolo, Salbato. Next, number 5, anong technique ang ginagamit upang makaligtas sa lindol? Letter A, kagibunshing technique. Letter B, duck, cover, and hold technique. And letter C, duck, chicken, and swan technique. letter B po, duck cover and hold technique po. B. Duck cover and hold technique. Letter B po, duck cover and hold technique. Duck cover and hold. Tunay ngang ang mamamayan ng Tumauini ay aware sa mga bagay-bagay tungkol sa disaster resiliency. Kitang-kita ang pagkakaisa upang mahanap ang daan tungo sa isang matatag at maunlad na kinabukasan. At dyan na nga po nagtatapos ang vlog na ito mga kasangga. Once again, I am jolly but not a bee. I am Mr. Jey-bie na nagsasabing dapat handa ang isip para handa ang bukas. Bye!